Magandang umaga po sa ating lahat. Araw po ngayon ng Miyerkules at nandito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapan Politika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Yung background image ko po na yan ay galing po yan sa Senado. Pag-usapan natin itong mga congressional hearings, hindi lamang ng Senado kundi ng House of Representatives. Lalong-lalo -lalo na at mainit na mainit natin pinag-uusapan ngayon ang citation of contempt kay uh, Kingdom of Jesus Christ uh, Pastor Apolo Kibuloy, uh, uh, hindi na lamang sa Senado, kundi pa kahit sa House sa Representatives. Uh, at nagiging mainit ito sapagkat uh, alam natin sa Senado nagkaroon ng differences sa opinion. May apat na senador, dati lima, kaya lang nag out si Senator J.V. Ejercito. Uh, apat na senador ang hindi lumagda doon sa uh, ah, hindi pa lumagda gusto ng i-oppose yung contempt citation ni senadora Risa Montivero sa titoy si senador Amy Marcos sa si senador Angel Villar sa si senador Bongo at sa si senador Robin Padilla ngunit hindi sila nakarating doon sa walong kailangan So ngayon, uh, pinadalhan na ng sulat si Apollo Kibuloy ng uh, parang magpaliwanag ka. You know? uh, bakit kailang hindi ka dapat i-contempt you know i think nag-iingat ang <laughs> ang Senado ngayon kasi alam na nilang maulit yung nangyari sa kanila na you know na uh, napagalitan sila ng Korte Suprema nung pinakulong nila yung executive ng family na ayon sa Korte Suprema nilabag nila yung karapatan ng dalawa okay Ito namang house, unanimous yung committee sa franchise. Uh, nagsabi na si Pastor Apollo Kibuloy ay kailang isight for content. Okay. Ngayon, bago natin puntahan yung issue na yan, kasi hindi lamang nakasentro, bagamat si Kibuloy ang ating trigger, hindi naman nakasentro lang ito kay Apollo Kibuloy. Uh, Pag-usapan natin yung mismong powers kasi ng Congress, ng House at ng Senate na mag-imbestiga. Meron man meron naman po talaga silang karapatan. In fact, dalawang paraan para sila mag-imbestiga. Yung isa, yung in aid of legislation. Ibig sabihin yan, kaya sila nagpapatawag ng pagdinig at sila ay nag-iimbestiga uh, mga hearings nila para makatulong sa paggagawa ng mga batas or kaya pagrebisa ng mga batas. So magpapatawag sila ng hearing. In aid of legislation. Yung ikala naman yung tinatawag na oversight functions. Kasi siyempre <coughs> gumawa ng batas ang kongreso pinaproba ng presidente. So gusto nilang malaman kung tama ang pagpapatupad nito. At nag-allocate pa sila ng pera, katulad ng ating budget, ang General Appropriations Act natin, batas yan every year. So paano ba ginastos yung batas? Ay yung, yung, yung pera. O kaya naisa sa katuparan ba, no? nasusunod ba yung... yung ano yung uh, batas na implement ba nang tama In fact, may mga batas na talaga may nililika silang oversight committee eh. Hindi na lamang to ad hoc, kundi talagang permanentong oversight para bantayan kung paano ini-implement ang isang batas. Okay? Ang tanda ko, ang Maharlika Investment Fund, may ganung mechanism na ang Congress mayroong nilegislate na oversight procedure. So pareho naman tama ito sa totoo lang. Hindi natin pwedeng alisan ng karapatan ang Kongreso para mag-imbestiga kung ito'y makakatulong sa paggagawa ng batas at ito ay uh, magkakaroon ng evaluation o magmahold nila accountable ang gobyerno na binigyan nila ng pera at uh, naggawa sila ng batas para bigyan ng pangil ang gobyerno. Okay, that being said, ang tanong, hanggang saan ang limit ng investigasyon? At ito ba ay naabuso? Kasi sa totoo lang, Meron tayong mga korte. Ang mga korte natin, yan ang dapat magsampa ng kaso. Na criminal man yan. At meron tayong mga quasi-judicial bodies na pwede magsampa ng administrative proceedings or cases sa mga erring officials. Sa madaling salita, tingnan nyo yung karapatan ng Kongreso na mag -imbisiga. Kung ito ay in aid of legislation, dapat malinaw mo nang nila sabi ng go ng ng kongreso. Ano yung legislation na tinutukoy mo? Or kaya ano yung gap na nakikita natin bakit kailangan nating mag uh, ano mag, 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 magpatawag ng hearing. Hindi ito pwedeng maging fishing expedition na magpapatawag ka lang ng hearing tapos tingin mo kung mayroong legislative implication. Dapat deliberate. <laughs> para sa akin ah, deliberate dapat malinaw sa simula pa lang yung sinasabi mo na ano yung panukala mo at ano yung mga imbisagahan mo. In fact, that is what's happening in in the usual uh, normal procedure, may bill na ipa-file tapos yung bill magkakaroon ng mang hearings. Kasi ang isang bill na ifinile lang isang miyembro o ng ilang miyembro, i-refer sa komite after ng first reading. Tapos yung committee magkakandak ng pag-aaral. Technically, doon nagkakandak ng hearing, isang public hearing sa isang proposed law. At doon, uh, magpapatawag ng mga resource persons, technical man o ano man yan, para magbigay ng input sa regarding the proposed law. Okay? Pwede rin magpatawag ng, uh, ano, ng hearing ang isang komite kapag nakakita sila ng issue na kailangan gawa ng batas. O kaya gusto nila makita kung sapat pa yung mga batas. Pero, dapat tutukuyin mo. Ano yung batas sa tingin mo hindi sapat? <laughs> o dapat at the end of the investigation, meron kang panukalang batas na ginawa. Otherwise, it just remains a fishing expedition. Di ba? Hindi pwedeng mag-imbestiga ang ang ano ang ang kongreso para lang mag-imbestiga hindi kapangyarihan ng kongreso mag-imbestiga para makakuha ng ebidensya na sasampahan ng kriminal na kaso ang mga tao. Hindi ho fiskal ang kongreso. In fact, if the main purpose of a congressional investigation is to gather information so that a public official or a person can be accused in court, then that is the wrong reason. Peripheral na lang dapat yan eh. Ang dapat na nagiging principal output ng isang hearing, ay ang isang batas kong enabling legislation. Ngayon, kung oversight function naman ito, pwede yung maging resulta dito yung pagsasampa ng kaso kung nagpabaya ang isang opisyal. Sabagat oversight yun, tinitingnan mo tama ba pagkaka-implement ng batas, etc. But there has to be a very specific law that should be governing that oversight function. Dapat nililinaw mo ano tong, ano tong batas na iyong ino-oversight, ano ba yung uh, specific na law na ini-implement na ngayon na tingin mo hindi tamang pagkaka-implement kaya gusto mo magandak ng hearing. At ang pinapatawag mo dapat sa hearing, hindi mga private citizen. Kasi hindi naman sila nag-implement. Ang pinapatawag mo dapat sa hearing, oversight hearings, yung mismo ahensya na nagpapatupad ng batas. Ginagawa naman ninyo yan sa budget hearing, actually. Kasi pag budget hearing, humingi ng pera ang mga tao sa gobyerno Siyempre, ang gagawin mo, tatanungin mo, paano nyo ginastos yung perang binigay namin sa'yo last year? So, nagiging technically oversight hearing na rin ng budget hearing. Kahit ito ay hearing in aid of legislation because the budget is actually a legislation. So, nag-fuse doon yung in aid of legislation pag budget hearing at saka yung oversight function kasi tinitingnan mo, tama ba pagkakasta nyo? Doon mo na pwedeng uriratin yung sekretary. Ba't hindi ito nagawa? Ba't ito ay hindi nata nagkulang kayo? humingi kayo ng pera, eh, bakit parang hindi nyo yata nagagawa ng tama? Bakit naman kayo bibigyan ng pera? Hindi nyo nga nagastos ng isang taon. O saan nyo ginastos itong binigay namin na humingi na naman kayo? Mga ganyan. So that means that it is an aid of legislation because the budget is a law. But at the same time, it is oversight. So naghahalo doon yung dalawang functions. Pero nung ka na may karapatan ang Kongreso na magpatawag na investigasyon in, ng ang, ano, in, in prosecution, hindi pwede yun. So dito ngayon, kalimutan muna natin itong kay Ano? You know? Ang kailangan linawin muna ng bawat pagdinig ng Kongreso. Okay? Ang kailangan mo ng linawin sa pagdinig ng Kongreso. Ay ano ba yung ano ano ba yung batas na uuriratin kung ito man ay in -aid of legislation susuriin para makita kung may kulang o ano man yung performance o batas na na na, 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 na ipasa na gusto mong ganda ng oversight. Gawa ng oversight. Hindi po pwede yung nagkaroon lang naman ng ginagawa, may report na ng krimen, magpapatawag. Hindi po terbaw, hindi trabaho ng Senado, yung trabaho po yan ng mga piskal. Kaya tayo nagkakaroon ng problema. So punta na natin itong issue kay Kibuloy. Alam mo sa totoo lang, hindi ko naman favorite si Pastor Kibuloy eh. Marami din ako masasabi sa kanya. Kaya lang, you know, eh, yung kung wala naman siyang nilalabag na patas, fine. May karapatan naman tayo ng relihiyon Pwede natin iproklam ang mga sarili natin na anak tayo ng Diyos. Although yon red flag na yon sa akin. Pero, you know, yun ang, yun ang trip niya. Eto, walang basagan ang trip. Hindi ba? At kung may mga gustong taong sumunod sa kanya, fine, we have a freedom in this country. This is a free country as long as they do not violate the law. Now, unahin muna natin ang House of Representatives. Kasi ang tinututukan ng House of Representatives ngayon yung prangkisa ng SMNI. Nagpapatawag ng hearing ang House para sa prangkisa ng SMNI, para reviewin. Ngayon, ang tanong, ito ba ay valid? na hearing. Valid po ito sapagkat ang, ang kaprangkisa ay isang batas. <laughs> so kung batas ito, eh, pwede itong magkaroon ng oversight na tama ba ang ginagawa na pag-implement ng batas na ito. Kaya na to dito ang, ang SMNI kasi sila yung recipient ng prangkisa. So technically, uh, removing all the noise, it is a valid investigation on, of, it's an, a valid hearing performing the oversight function of the house to to review whether the franchise is being implemented properly by SMNI. Kaya nga maliban sa SMNI, pinapatawag pa dito yung iba pang mga ahensya ng gobyerno may kinalaman sa pagpapatupad ng SMNI franchise. O bakit ngayon nakukontem si Kibuloy sa house? Nakukontempt si Kibuloy sa house dahil tatlong beses na siyang inimbitahan ng house, hindi siya pumupunta dito sa act na ito, it is contemptible naman talaga. Kasi contempt, contemptuous yung act eh. Contemptible kasi contempt, contemptuous. Ka-contempt, contempt kasi <laughs> ka-contempt, contempt. Yun sa tag Kasi nga eh pinatawag ka may awtoridad ang may awtoridad ang ano, may awtoridad ang ang house para ipatawag ka dahil ang iniimbestigahan in uh, you know, oversight ang iyong prangkisa nire-review, eh bakit hindi ka pupunta? So yon ay content. Kasi parang sinabihan ka pumunta ka dito tatlong beses na hindi ka pumupunta, hindi eh, dapat ka nga i-content. So walang problema doon. Mamaya pupunta natin yung issue tungkol sa kasi pag naando na sila, parang ginigisan na sila sa, sa mga mantika nila. Okay. Sa Senado, ibang issue. Kasi sa ang Senado, pinag-uusapan ni Senator Risa ay yung mga illegal acts na ginawa ng ni Pastor Kibuloy. Allegedly di umano. Allegedly. Na kung saan may mga aligasyon ng violation ng rights ng women and children at may merong pang trafficking. Okay? At abusive abuse violation of violation against women and children act. So totoong lang, hindi ko maintindihan kung anong issue ito sapagkat ito ay may existing law na tayo ang BAUSI. Ang dapat na dito, may kulang pa ba sa batas natin para imbestigahan si Kibuloy ng proper authorities at hindi na nakailangan ng Senado. Ang dapat ginagawa ng technical working group ng Senado, lalo na ng under ng committee ni Senator tinitingan tinitingnan muna yung mga batas na nag-exist kung sapat na. Kasi kung meron ng ganyan, ba't kailangan pa pang magpatawag ng hearing? Anong in-aid legislation ang pinag-uusapan natin dito? Hindi ko kinakampen sa si kibuloy, di ba? Kasi in-aid legislation, anong bagong patas ang pwede? May kulang ba sa batas? Meron ba tayong kakulangan sa batas para i-process uh, uh, kasuhan ng trafficking? Meron ba tayong kakulangan sa batas para uh, hindi kasuhan, uh, na, na, parang kulang ang ngipin ng ating vowsilo? Kasi yun ang dapat tingnan. So ang hearing dapat nakasentro doon. So ang dapat na pinapatawag dito sa mga hearing na ganito, hindi si Gibuloy, kundi yung mga government officials. Ano ang, ano ang nagpipigil sa inyo para hindi nyo kasuhan itong mga to? Ano ba? May kulang ba sa batas? Yan dapat ang tamang ginagawa. Hindi yung mga potential people na makakasuhan. Lalong-lalo na na potential silang makasuhan. Kasi ganito po ang issue dito. Ano ba yung naging dahilan kung bakit uh, nak contempt ngayon, may potential magkaroon ng contempt charge kay Kibuloy sa Senado? Kasi hindi rin siya pumupunta doon sa hearing ni Sen. Risa. Now, anong dahilan? Ba't hindi siya pumupunta? Diyan na tayo pumunta. And this is true not only for Kibuloy, but all the other hearings that have been conducted by the Senate and the House. People who are invited there are not accused. They are resource persons. They are not people under investigation, criminally and administratively. The investigation is actually a hearing in aid of legislation. People, it's an inquiry. It is not prosecutorial, it should not even be adversarial. You're gathering facts. So if you are there, ang nangyayar kasi, Nagkakaroon ng grandstanding tendency ang mga senador at ang mga house member. Pag naando na sila, ang tingin nila ngayon sa mga resource person nila, guilty na agad. Sa ating batas, you are presumed innocent until proven guilty. Parang sa kanila, minsan lumalabas, you are presumed guilty until you prove yourself to be innocent. In the first place, there must not even be an issue of guilt and innocence because these are not prosecutorial prosecutorial hearings. These are hearings in aid of legislation or of oversight functions. Okay. Eh, ang nangyayari kasi, pag nakaupo na doon ang mga resource person, santrato na sa kanila, parang aksuado na. Tapos, may karapatan tayo ayon sa saligang batas na hindi tayo pwedeng puwersay na mag-testify against ourselves. The right against self-incrimination, klaro yan sa saligang batas. So therefore, a person can refuse to answer a question. Lalo na pag alam niya na madadali sa sa korte. Hindi naman korte ito <laughs> So sa pwede siyang hindi sumagot. Eh nangyayari ang mga senador at mga kongresista nagagalit kapag hindi siya masagot ang tao. Kinocontempt pag hindi sila sumasagot, pinapakulong. Hindi man nangyari sa family, hindi sila satisfied. Hindi man nangyari niyan sa house. Doon sa hearing noon tungkol sa tobacco issue, na pinakulong ng house yung mga pobreng civil servant ng Ilocos Norte. Pinakulong nun ni Congressman Farinas. Hindi ba ganun din man nangyari dito? Dahil ayaw na sumagot o ang sagot hindi nila nagugustuhan. The constitutional right of these people have to be respected. If they think that the answer to the question can be used against them in a court of law, then we should respect that. Tapos, to think ng mga tanong ng mga senador at congressman, hindi pwede mag-object <laughs> ang resource person. Ang abogado lang, hindi pwede magsalita eh. Di ba? Eh kung korte ito, di dapat sana, kung gusto nila maging prosecutorial, di therefore the lawyers there present on behalf of the resource person should be able to object to a question. Kung ganun pala. Eh hindi eh. Free for all. So ilang beses na batay tayo ka witness na may resource person halos ipinta na na guilty. Samantalang hindi naman ito korte. Di ba nung panahon ni Lucadio Sebastian at nung mga sa Sugar Regulatory Authority, di ba? Ano nangyari doon? Di ba yung Blue Ribbon Committee? Kasi yun, oversight function ng Blue Ribbon eh. Talagang pinag-uusapan dyan, ethics, yung conduct ng government. Ano nangyari doon? Ginisa na ginisa sila Sebastian, tinawag ng halos you know, sinungaling, pinintang kriminal, naginauwi nga sa resignation ng tatlo yata na yun. They were pilloried by the Blue Ribbon Committee under the chairship of Senator Tolentino. And then what happened? It turned out that walang ginawang kasalanan yung tatlo. Ibinaling na nga si Leocadio Sebastian sa Department of Agriculture na uli napatunayan sa isang objective na pagsisiyasat ng Malacanang mismo na walang nangyaring irregularidad. Nagumingi ba ng pamunhin doon ang Senado? Okay. O ito pa sa Farmally. Alam naman natin na mayroong katiwuli ang nangyari sa Farmally. Pero ang mga taang presumption po natin lagi ganito, innocent until proven guilty. At itong Senado, hindi ito venue to to attack to paint people as guilty because it doesn't have that power. Oh. Ano nangyayari? Hindi ba ang Korte Suprema ni rule out na pinayulit nila ang karapatan ng dalawa, ng formally executive ng pinakulong nila? Kasi hindi nila ginalang ang due process rights ng dalawa. Hindi ba? So naintindihan ko din kung bakit ang mga tao maaring hindi na gustong sumipot kasi pag sumipot sila, mapipili. Is they will be straight jacketed. The, the rights will not be respected. They will be painted already as guilty. Saka bumabalik ako na sa fundamental question and this has to be answered by Senator Risa. What is it exactly? That, what is the law that you're trying to assess whether it's sufficient? Meron bang batas na kulang na hindi pwedeng apply kay Senate kay, kay Kibuloy? Hindi ko pinagtatanggol si Kibuloy dito kung talagang guilty siya, I find. fine. Kaya sa halip na dapat ang pinagkakaabalahan ng Senado ay ano, ay itong issue na to, tulungan na lang ang Amerika na imbisigan si Kibuloy sapagkat ayon sa Amerika sa California nag-inansil na yung arrest warrants kay Kibuloy at doon sa tatlo niyang kasama dahil sa mga aligasyon ng mga krimendi umano na ginanawa nila sa Amerika na katulad din halos nito mga ina dito sa Pilipinas. Dahil meron ng kaso sa Amerika, siguro ang mas gawin ay hayaan ng gulo, gumulong yun at tumulong na lang tayo dahil meron naman tayong cooperation, may extradition treaty tayo sa Amerika, yun na lang ipasang resolusyon na extradite at pilitin si Pastor Kibuloy na harapin ang mga kaso niya sa Amerika. And then kung sakali man na kasuhan siya sa Pilipinas, bahala na ngayon ang mapiskal kung kasuhan sila kung may ebidensya. Hindi dapat nagagather ng data ang Kongreso in aid of prosecution. Ipasa na natin sa mga prosecutors, sa piskal, sa Department of Justice. Ang dapat natin nututukan ngayon ng Kongreso, ng Senado, ano bang kulang sa batas kung meron man sa violence against women and children, sa human trafficking, sa pagdispal ko ng pera, kulang ba yan? At ang dapat mga pinapatawag sa hearing, yung man implement ng law. Ba't hindi niyo hinuli ito? Ba't hindi ito nyo ito kapinapalampas nyo ito? ba? Hindi yung mga private citizen. Naandun kasi yung tendency ng mga grandstand. Alam mo naman itong mga senador at kongresista. Gusto nilang laging sa camera. Gusto nilang ayaw nila ng mga hearings na boring. Pag-uusapan yung batas. Hindi yung gusto nila meron drama. Hindi ba? Senator Risa, you can be better than that. I admire you. But you know, this time, I think I would agree. Ironically, I would agree with Senator Amy. May hayaan mo na gumulong ang batas dito. Kaya yung apat, sa apat na taong nag-upos, tama naman si Senator Amy doon eh. Na bakit pa kailangan mag-imbestiga? Ano pang i-hear mo dito? Ay may kaso na sa Amerika. Di ba? Alhamon ko lang kay Senator Amy Marcos. Sabay, suporta ng extradition pa ganun. Dahil pag hindi mo sinuporta ng extradition, ibig sabihin, inconsistent ka din. Ang hindi ko lang gustong toon ay si Bongo. Hindi sinasabi ang dahil ko bakit ayaw niyang patawag ng Senado si Kibuloy. Pero si si Robin Padilla, although nagsasabi na due process rights, etc. O si Sen um, Senator Padilla, ayun, sa Amerika, supportahan mo na yung, ano, yung extradition kasi andun, no? Meron ng kaso sa Amerika pero yung sabihin na pinasakay ka sa helicopter etc sa senator Torcin Chabillard dahil kaibigan nila hindi tamang mga rason yan. Okay? Ang tamang rason yung sinasite ni Senator Amy na meron ng kaso hindi na natin trabaho to at wala namang kulang sa batas. 'Di ba? Walang kulang sa batas. Andiyan yung batas eh. Di pagganahin na batas, mag-investigate ang DOJ and the Senate should yield. Right? Kasi gusto lahat magsalita eh. Yung sa Kongreso, wala akong masyadong problema doon kasi yung contempt doon nakasentro sa hindi niya pag-appear sa isang hearing tukos sa kanyang franchise. Fine. But here, this is about the implementation of a law that is already there So what is in aid of legislation here? Is the committee of Senator Risa also conducting hearing as an oversight function? And if you oversight ito, eh dapat ang pinapatawag niya, hindi si Kibuloy, kundi yung mga agencies na dapat sana ay eh, nagbabantay sa karapatan ng mga bata. Maaring meron. Di ba? Hindi ko sinasabing wala. I might be wrong. Pero yun dapat ang to kaya hindi si Kibuloy. And for once, you know, we have to respect the rights of uh, resource persons. They are not accused. They are not witnesses. They are resource persons. They are invited. And for people, I think, valid naman talaga kasi na i-cite in contempt si Gibuloy dahil katatlong tatlong, tatlong beses siya siyang inimbitahan na ayaw niyang pumunta. Kaya lang yun nga yung point. Pag inimbitahan siya, it's going to be a spectacle. Bakit siya kailangang mag-imbitahan? Para aminin ang kanyang mga kasalanan? Para makipag-away lang? For what? These are question some facts about the possible commission of a crime. It is not the job of the Senate or the House to gather evidence that can be used against someone in the court of law. Fiscal pung trabaho yan. Ang dapat ginagather na evidence ng Senado sa mga hearings nito, ng Kongreso, kung ano yung mga kulang sa batas para yun i-plug Meron bang mga bagay-bagay na kailangan mag-legislate? Iyon dapat ang tutukan. At ano na lang yan sa Kibuloy? Isang halimbawa na lang yan. It should not be on whether Kibuloy is culpable or not, but whether the law is sufficient to prosecute people like Kibuloy. Yan dapat ang tutok ng, ano, ng, ng hearing. Marami na pong hearing na ginawa ang Senado at ang Kongreso na in aid of legislation na wala naman tayong nakita kung anong resultang batas. Sa totoo lang. Wala na, wala po. Para kung ano ba yung masasabi natin itong batas na to kaya ito ay nagkaroon ng ganyan kasi nagkandak ng hearing si Senator Risa o si Senator Ganito. May mga nasampahan ng kaso. Pero trabaho ba ng Kongreso yun na maging piskal? Hindi po. Sapagkat dalawa lang po ang dahilan para ang Kongreso ay ah... Uh, In AW legislation is an oversight. Mayroon sa oversight ang sa oversight functions kasi ang tinitingnan nito ang pagkukulang ng mga civil servants. So pwedeng magsampa ng administrative case ang mga tao. Pwede 'yun nung maging outcome ng oversight function eh. Pero ang pinapasampahan mo dito ng kaso yung gobyerno ng mga nagtatrabaho sa so gobyerno kasi nagpabaya sa pag-implement ng batas. 'Yun pa ang ibig sabihin ng oversight function ang ino-oversight po ng Kongreso at ng Senado ay ang pag implement ng batas ng mga government officials. Iba? Anyway, so inuulit ko po, hindi po, ko po kinakampihan si, Senate, si Pastor Kibuloy. Sinasabi ko lang kung ano yung ayon sa pananaw ko ay tama. At meron na pong kaso ito sa Amerika. Nasampahan na siya nang meron ng finding of probable cause at ngayon meron ng arrest warrant. Eh, yun na lang po ang pagtutukan natin. Kung talagang gusto natin na magkaroon. At ako mismo, para kay Pastor Kibuloy, dapat wag na rin siya magtago. Harapin na rin niya yung kaso niya sa Amerika. Kasi kung talagang wala siyang kasalanan, harapin niya kasi ang ang Amerika naman hindi mapagkakatiwala natin ng civil system of justice doon. Kahit nga dating presidente, pwede prosecute. Eh. Di ba? Pero fair. Fair doon. Ibig sabihin niyan, you will be judged by the jury of your peers. Uh, and and of course, he has the right to defend himself and be presumed innocent. And since these are criminal cases, the bar would be higher to prove Inus guilt beyond reasonable doubt at uh, merong karapatan ng mga abogado niya na pwede niyang gastusan maraming pera sa saya si Pastor Kibuloy he can buy the best defense he can buy his money can buy you know he can pay the best lawyers that his money can find you know hindi <laughs> ba? and and they can object to the inclusion in the jury ng isang uh, nakikita nilang bias and prejudge na sa kanya So kung ako ang gustong mag-try, pupunta ako sa Amerika kasi doon. Very kung talagang wala na may duda siya na bias na itong court sa Pilipinas, and then pupunta siya sa Amerika kasi you know, it's very difficult to to have that argument there. Anyway, so sige, sana po naliwanan-linawan tayo dito. Uh, sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan na plus ko niya mga puso at nababago ang mga panayos sa buhay, lalo lalo na sa usapan politikal. Dahil sabi sa akin ng Lasal, teach mind, touch heart, and transform life. So, sana nakapagsilbi ako sa bahay kaya sabi sa akin ng UK service. Sa biyernes po, wala tayong usapan politika sa ako po ay may biyahe. Meron akong meeting. Kailangan ko pong malis aga. Makikita kita na loon pa si lunes ulit next week sa usapan politika. Meanwhile, enjoy the rest of your weekend. Have a safe, uh, enjoyable, and peaceful and happy rest of the week. Okay? Ingat-ingat po tayo lagi. Lagi kong sinasabi. UP naming mahal. Animal Lasal. Bye for now. See you Monday. Enjoy the rest of you. Bye for now.